Ika talaga doon, tanaro kami matungkog. Malibuhan pa sa mga pagbutangan ka na pala. Ano din, sunod ko sa tuwan niya? Sundon mo. Naging ala. Natagak sunod to. Tutukan mo mga nagkakaon. Natagak sa camera. Hindi mo wala kapiyag ko. Aman. Ah. Sabi ka ito kay Apon. Nguwan? Ha? Nguwan, sabi niya. Ayun po mga kaparang Diyos, balik ako doon. Umuwi muna ako kasi nagpahinga, tapos nag-live kanina. Atid muna namin yung creeks, yung creeks na nilagyan ng baboy. Tapos pagka-atid doon, uwi muna ako doon sa amin para maligo. Kasi magdamag na yan. Mag-aasikaso kami mga taong bisita. Ayan na o. Nanay live na. Oo. Ito baga ulan. Kon, ito ulan. Ano nakikitid? Diba pilo na laman? Tabaw. Anin? Kapan ka. Aw. Bebe. Bebe. Dagdagan mo panin. Marinate. Igado. Vlogger oh. Oh, ako na. Nangyari na. Sopas. Mul uliton. Ulol nga, di dapat sukuha. Tabo. Ang last night. Itong kawali. Ito na ang mga tunaro ko. Danan ko doon. Meding. Puta lang sa naka, diba? Laman mo. Ika talaga doon, tanaro kami matungkog. Malibuhan pa sa mga pagbutangan ka na pala. Ano din, sunod ko sa tuwan niya? Sundon mo. Naging ala. Natagak sunod to. Tutukan mo mga nagkakaon. Natagak sa camera. Hindi mo
paninda. Ada na? Sudah semua. Ay, babae. Ikuha ito. Kurang. Ay, lalaki. Babae na doon nagpakumpog na. Babae man yan. Kaya munidat na, di ba ang tulad luya? Isang putsad to ako ay naligis siya na kanungon, importin doon. Di na maglirilag. Ayaw mo na isa. Hindi na nagpapangin. Di na pwedeng mabakal. Ha? Kung na siya na sa? Ano kuha? Ay, Wala na sigurangan ano? ha? Sigurangan ayam daw. Uy, lita dumapit ay kumakas tanto sumay. Madadali ay. Kumakas tanto sumay mawas-awas. Madadali tanto tumayon dito. Maula. Ako muna akong titingwil talaga. Ta siko nilapan ako. Kakausa. Mintar sila nila siwas. Sabi ni Gio na Barbie, ay binay ko kitong magnangat. Sedang mana sangat sering dah sedang pun itu. Wala kang nagwasawas. Sama ko kang nabigad. Yang dinay buka. Bintah dah. Oh, hai. Kasih ujung betul. Ma.
Nilanog mo ba? Dating sa naman, pagbukas ka naman ako baka matingin sa dating naman. Sabi na ko, ano ba yan? Sabi ko, ano? Malimang. Multiply na naman. Ano ulit kaya kanyang iwawa? Pagkaganot talaga. Lagi ko na nandisin ko. Sanso. Amon ko ayaw magtutulong ng ganito. Malima. Singkil kang tula, singkil kang santo, malima. Plus sa Barosun. Nagkaroon ka? Sa dalawang puno sa... Katuwan sa naniya? Amon pinaka-paborito. Amon to, Carson. Nagkamukha ko sa dalawang. Masakit ang bubus ka lang. Lima. Carson ako yun sa moral. Ay, kiniya sa nakita. Na hospital marodi. Ako na hospital. Akong kita nakat ko. Bago ya, pagkakunyakusan ko, natingmisala na. Sana ni magkaros baga kita. Ba't lang kinulo ka doon? Kinulo ka doon na? Para tugutan sa kasintasan. Pero ana, tumulo ni ka sa mga 10 tulang. Supong ka ka. Pero ana, tumulog ko na ay blawa. Ito labati ba nga ni? Labati ba? Bagiwana ko. Gawa kita ng kamis. May nayang-iyak ng kamis. May pigsuk-sukan dyan. Maula. May dito ha? Kaya pag... Amo, tama, marami ito magmatikat. Oo, yan. Supong ka ito nga ni. Ano akin, ako ba ang tigbungan santol sa itong tiyagon mo? Pwede ba ito? Ito. Tayo sa kulo sa linol. So, tulang to no. Halos magkarong-karong na no. Sapin-sapin na ito. Kaya pagkainin niya, kung mabawasan niya ang pagsukot. Bagiwana. Sunod-sunod. Sukwasa. Pag nalin na kisa po, pirsa, sunod-sunod. Natubol kaya pala. Pamili ka kung sa mundo para marami na naglulubot. Inuulog na palang kintana, kung hindi na kadadagot. Para kaya Maro, dana so, sukuha. Ay, dawa ng luggob niya. Pero kinagustuhan na niyang nagkaon, pwedeng magluggob. Pero na tulang, ay, manulubag-lubag. Kaya ka itong joke-joke pa na ito. Pwede, binumbahan. Nang pagkakalangod kong bago ito. Yan, nagpakatapos. Ama tulad ang yan. May naninggin ako gusto nakatubunan. Wala, di na nakakaon sa kanon.